Total traffic naman. Unboxing The iPhone 11 Pro. 11 Pro. So, ito na. Tanan! Removing the plastic. Wow. Removing the plastic. And then, look. Wow. Tanan! Wow. The first look should be this way. This way. This is the back. The color is Side. Ouch. anong color yan? Space green or ano? No. The color is midnight green. Midnight green. Okay, this is it. Set. Yan. Makikita kaya to? Okay. So ito na. Tatanggalin na sa box. First look naman. So, ito na yung iPhone. Tatanggalan na namin ng plastic para gamitin na namin ang picture. The traffic papuntang Dubai Mall. Pupunta kami ng Dubai Mall kasi bibili kami ng relo. Ito na siya. Magpapagawa tayong nilo. Ay, makapal. Di siya manipis. Di siya kagaling. Tsaka mabigat. Oh, mabigat. Mabigat pala siya. Ito, tanggalin na. Tanggalin na rin natin. May plastic pa ba ito? Wala, no? It's a glass. Very nice. Okay, so may battery kaya Switch to? on. Or charge muna natin? Hindi, wala. Huwag mo charge. Basta yung Switch naman. on ko na. Wow, yan na. Lumabas na yung apple. Hindi, unboxing. Yung laman ng box. Okay, sige. Habang nag-on. Habang nag-on siya. Okay. Ito yung kasi hindi nakikita. Ito yung headset niya nakasama. Ayan na. And then, Wala daw, wala. ito yung charge. Ouch! Imagine ngayon lang kayo makakapanood sa YouTube. Nag-unbox na nagda-drive. And then, ito yung charger niya. Paano kaya ito i-charge? Yung headset niya, charger niya. And then, ayun. Ito yung charger. Ito yung charger. Oh, nakabalot. Yun lang. Yun lang naman. Wala na. Patingin yung charger. Fast charging din. Hindi ko lang alam. Tanggalan ko na. Fast naman yata kasi malaki eh. This one. It's heavy. Oh my gosh. Parehas lang ano mo You see? This is the Apple sticker. Paras na? Yung sa relo. Sa relo. Fast charging mo nakalagay. Pero fast charging naman talaga kasi Fast charging yata yun. So, ngayon, finish ng unboxing. Hindi mo pwedeng i-charge sa iba. Kasi ang Okay. cord niya Iba. pareho. Pareho sa dulo. Hindi din, yung cord niya ganito din. Ayan yung sa phone. Saglit, paano ko titingnan? How the Carabao. Ayan, pwede na. Ayun. Kasi inabot ako na. Siyam. Ayan pwedeng gamitan itong charger ko. Hindi yung dulo. Yung dulo, hindi mo gagamitin to. Dito sa power bank. Okay? Tangi. Pwede nga. Hindi na ko. pwede. Paano yun? Kung pwede. Ito. Huwag. Kailangan yung Original. original. Puno naman pala eh. Pero ba't Arabic halo? Anong gagawin? Hindi, wag. Chinese. Hindi, ganun lang. Hindi, kasi nga wag ka muna mag-okay dyan.
Anong gagawin dito? Kasi ayan. Saka mo siya. Swipe to open. Oo. Ayun. Tapos, Espanyol. Sino magbabasa ng Espanyol? Ikaw? Tapos, Afghanistan. Ikaw? Anong ilagay kong country? Emirates. Ayan, United Arab Emirates. Tapos, more countries. Naghingi pa ng more countries. Philippines? Hindi, Emirates lang. Emirates lang. Naka-record ka yan? Ay, oo.